Ito po mga karay. Magmumukbang po kami mga karay. Kasama po namin yung mga, ito yung aking pinsan ko at saka si Boy Takop. Ito po si Boy Pogi at saka kasama si Junjun. Yan po. Mga karay. Yan na kayo mga karay. Dahil tapis. Bita ha. May sidlot pa ito nangangaon. Tapison. Si Kap, ade, bisita namon. Kap. To si Lieutenant Colonel Son, Cummingson. Ato. Gons de Colonel. Ade. Ay, kay Bulawin ini. Bulawin. Para pa nga din suntukay. Bawal pa. Pamagay ko ba ito dito? Kadalila. Anong kami? Okay. Doon. Na. Oh. Kaya mong founder. Oh. Puro iniya. Iya, tanan. Iya. Ari kang kapitan Pritos la, duman. Kang kapitan. Tapos amunggos. Ade. Rasyon man sa prisa. Munggos, popriman. Alang. Ibabal yung mga munggos sa manok. Okay. Dili man sa ito kung taging balabagan. Dito. Dito mo kayo. Oh. Balik ito. Meron itong yelo, complete ko. Kami po. Wala ba madam mo? Oh, hindi ka maka-autor? Dili ako kameraman. Kao na. Yan na. Kameraman muna ako, kameraman. Mamaya na ako pag Mamaya na sa pagpurong-putong na lang. kung ano pangalan natin din. 150. Hey! Pampalo, amon, kawaray vlog. Kalaksiman. Hoy, ay kamanay sa akong vlog. What's up, kawaray? Tara, kain tayo. Kalibre na liwat up. Budget sa balay. Dala, pare man pagbakal. Ibang manok. Kalau mo tuloy, ganahan ko taon. Tarong dito na bang awak ko gunay, way pagta ha. Wato nga laba. Pagtabang ko yung umarang ito. Rabutan ko. Hindi siya sa may color, ro. Kung ko layat tubig. Ang munggos, wala naman sinahin ang munggos. Yun.
Tapos na kumain. A few moments later. Hoy! Ode! Yaw na mga kawaray. Kita yung chips ng gumaw. Hindi man ako, marang ako papalit. Hindi na lang busog, lugar. Malak liwat. Dabri liwat. Di na tao liwat. Puro latuan. Puro mga busog. So mga kawaray, tapos na po ang aming mukbang po mga kawaray. Diyan muna kayo.